Mga ka kapuso, usong-uso po ngayon ang pagla-livestream online. At dahil nga live po ito, Maraming hindi inaasahan mga bagay ang nakukuhanan dito. Kasama na riyan ang mga krimen. Nito lamang, may mga kaso ng pagpatay ang nakukot on cam. Ano nga ba ang sinasabi ng batas tungkol dito? Yan po ang ating tatalakayin ngayong umaga. Kasama ang ating kapuso sa batas na si Attorney Gabby Concepcion. Good morning, Attorney. Good morning din sa'yo, Good morning po sa lahat ng na nanonood po sa atin. Mm -hmm. Attorney, sobrang bilis na lang na magpakalat ng mga videos Ay, so ngayon. Ano? At pwede po bang basta-basta i-share ng mga netizens yung ganitong mga videos ng krimen? Well, ang problema no yung internet na yan, ang problema largely unregulated. It can mm -hmm. be dangerous dahil nga ang bilis magpakalat ng information, lalong peligroso kung ito ay fake news. Mm -hmm. Pero unless ito ay halimbawa child pornography, mm -hmm. libel, o paninirang puri ng ibang tao, may violation ng copyright o intellectual property ng ibang tao, violation ng Data Privacy Act, kung kayo ay nagla-livestream lamang, walang batas na nagsasabing bawal ang pagpapakita o pagkakalat ng mga video na to sa internet. Mm -hmm. Medyo na iba lamang ang pag-share ng mga video na ibang tao. Tandaan po natin, di ba, yung isang madalas na violation dito, yung kung ito ay artistic work, mm -hmm. di ba, yung copyright, merong karapatan ng copyright mm -hmm. o karapatang magpalatala. Ibig sabihin, para sa mga likhang isip, mga creative at artistic work, tulad ng video ng ibang tao mm -hmm. ang gumawa o lumikha nito, kaya nga may karapatan sa 'di ba may may karapatan sa ilalim ng batas natin kabilang narito ang eksklusibong karapatan sa pagreproduce o sa pagkopya ng nasabing litrato or video at ang dapat mabigyan ng maayos na attribution o pagkilala dun sa kumuha o gumawa ng litrato mm -hmm. or video na 'yan sa pamagitan ng prominenteng pagdi-display ng pangalan 'di ba dapat may mm -hmm. proper attribution or courtesy oo 'di ba diba? kasama dito ang pag-share sa social media at hindi ito nareremejohan sa simpleng pagsabi ng CTTO, 'di ba oh. or credit to the owner sa ilalim po ng intellectual property code ang copyright infringement ay may posibleng kulong na 1 to 3 years plus a fine from 50 to 150,000 pesos for the first offense. So actually yung, 'yan ng isang madalas actually na na-violate 'yan sa pag-share ng mga video, di ba? Pero uso rin kasi yung CTTO, eh. No. <laughs> Credit to the owner. Or di ba yung no, no, parang intent to, oh, no intent to, to uh, violate copyright. O. Pero it doesn't necessarily save you oh. kahit na ilagay mo yan. Okay. Pero, attorney, dahil nga po sobrang accessible nito, halos lahat pwedeng i-livestream. Mm -hmm. Nauuso rin po ngayon yung pagla-livestream ng mga enkwentro. Mm -hmm. Halimbawa, may nakabanggaan ka o minsan kapag hinuhuli dahil may violation sa daan, naka-livestream din po yan. <laughs> sa yung ibang mga tao ganito ang ginagawa. Wala po ba, ba nalalabag na batas dito at legal bang mag ng walang pahintulot pag well, may would... ganun yung mga incident. Well, ma maraming views tungkol d'yan, no? Although I would think that the general rule, of course there will always be exceptions, but the general rule is kung nasa public area kayo at walang expectation of privacy, mm -hmm. nasa daan, uh, kaya nga maaring magkabit halimbawa ng mga CCTV, di ba? Um, dapat ay uh, yung yun pa rin ang general rule mm -hmm. na pwede kang kumuha pwede. ng pictures especially if it's for news or for journalistic okay. purposes, di ba? Um, pero halimbawa, yung CCTV kung tatamaan naman yung loob ng bakuran ng kapitbahay, yun mm -hmm. hindi pwede kasi yung privacy pa rin is a real right that you need to protect. Okay. Yung pagla livestream lalo na pag-document ng trabaho ng isang public official, okay. lalo na kung itay law enforcement personnel or uh, maaari itong gamitin ng mga video na to bilang ebidensya okay. and you know and usually kung ginagawa niyo naman alam ng nung uh, nung kabilang partido at may consent niya of course you can always do it ibang mm -hmm. usapan ko ang gusto niyo ng i-videotape ay pribadong komunikasyon di ba hindi if you're in public pero kunwari nag-uusap tayo mm -hmm. tapos secretly binie-video ko yan yan medyo yan ay violation ng anti-wiretapping law kasi dapat sa mga private communications kailangan kayo humingi ng consent ng lahat ng mga partido bago kayo mag-record ang mga usapan niyan. At yan nga ay ayon sa Republic Act 4200 or ang anti-wiretapping law. So ang general rule siguro kahit na hindi private communication pero pribadong tao ang involved mm -hmm. ay dapat humingi palagi ng consent kung kayo ay mag-video ng ibang pribadong tao na gumagawa ng sarili nilang business. So depende sa sitwasyon, nasabi na din ng National Privacy Commission natin na ang walang pahintulot na pagkuha ng video ng ibang tao tapos ay eh, linalagay nyo on social media maaaring paglabag ng kanilang right to privacy at violation din ito ng data privacy act mm -hmm. pero ako yung mga banggaan na yan mm -hmm. di ba yes um ako i would recommend di ba na you take pictures or oh, you take as videos evidence. as evidence okay. kasi nga lalo na if you're going to cause traffic Kunwari, wala pa nga dyan yung issue ng road rage, ba diba? mm -hmm. Pero yung traffic, nagkaroon ng banggaan, mas okay. Kasi yun talaga ang kailangan ninyo pag kunwari kukuha kayo ng insurance claim. Pero lalo na sa mga kaso ng road rage, oh, baka ay, mamaya, yun talaga ang ba, ba? babaliktad. Ako, I would recommend taking a video. right Maraming maraming salamat po, attorney Gabby Concepcion. And happy, happy home hump day! day.